Nagkakaroon ako ng interest na panoorin siya. Tapos hindi ko namalayan, ano na siya, lagi ko na siyang inaabangan. Imbis na mag-o-overtime ako noon, ang ginagawa ko, kung hindi ko binibilisan ng delivery, hindi ako nag-overtime para maabutan ko yung programa ni Brad Eli. Bago po kasi ako naanib, dati po akong Katoliko. Mambisyo din po ako umiinom, naninigarilyo, nakikipagsuntukan ako So marami po akong nakakaaway nun pagdating sa inuman. And minsan, wala akong pasok. Yung misis ko, may pinapanood siya na religious program. Ano na may pinapanood mo? Lipat mo nga yan! Ang akala ko, Iglesia ni Cristo yung pinapanood niya ayaw kong manood doon dahil hindi ko tanggap yung aral nila na si Cristo tao. So minsan, wala akong pasok noon. Denial ko yung TV kasi analog pa noon Yung tunay na Diyos, siyempre nag-uumpisa yung tunay na Diyos sa Ama. Ano? Ang Ama ay tunay na Diyos. Pero yung anak, kung tunay yung Ama, siyempre tunay din yung anak. Halimbawa, tunay na tao ka, magiging anak mo, tao rin. Hindi naman pwede yung kalabaw manganganak ng kambing. Anak lang Hindi ko si napansin. Kristo Nagkakaroon ako ng interest na panoorin siya. Tapos hindi ko namalayan, ano na siya, lagi ko na siyang inaabangan. Imbis na mag-o-overtime ako noon, ang ginagawa ko, kung hindi ko binibilisan ng delivery, hindi ako nag-overtime para maabutan ko yung programa ni Brad Eli. Ang una kong lokal na napuntahan, hinanap yung yung sa Prisco. So nung makita ko yung lokal ng Prisco, iba yung pakiramdam ko, parang basta yung pakiramdam mo na parang ang sarap-sarap ng pakiramdam. Hindi ako makababa nun dahil nasa biyahe ako Ginawa ko na lang, tinandaan ko yung number. Tumawag ako sa telepono. Yun, meron pala sa sukat. Hinanap ko yun. Yun, may nagturo sa akin dun sa RJ Building na. Umpisa nung malaman namin na merong mass indoctrination, nagpadoktrina kami doon. Ako nun yun yung leader ako nun Ako yung humaharap sa mga grievances, pag may problema ang mga empleyado. Kasama po ako na nakikipag-usap sa management. Nung nalaman ko yun sa doktrina, bawal pala. Right after nung malaman ko yun, mag-resign ako. Nawalan ako ng trabaho noon. Hindi namin alam na habang palang nagpapadoktrina kami, si Sis Ja, nagdadalang tao din. Na bautismuhan kami, February 6, 1998. Tapos nung bautismuhan nga kami, sabi ko nga, sana pagbabae, ka-birthday ko. Yun yung parang nahiling ko lang sa puso ko, tapos nabanggit ko kay Sis Ja. Pinanganak nga yun, eksakto birthday ko. Nung nagmanggagawa naman kami, mga 2007, ang ginagawa namin, every Sunday yun ang aralan nun sa Apalit. Iniwan namin sila, linulutuan lang muna namin sila maghapon. Tapos nasa bahay lang sila. Nung lumao na, nagkakaroon na kami ng destino, nagkakaroon ng, kumbaga, busy na. Yung pagsubok na yung naranasan namin, samantalang kami gumaganap ng tungkulin, yung aming bunso, si Nyanya, nagkaroon siya ng ulugo dito sa ulo. Nung umpisa, maliit lang yon. Tapos dumating sa punto na lumaki siya ng gusto. In-advise ng doktor na kailangan na po natin siyang ipa-laser. nung ipinalaser namin, lalong dumami. Minsan, nung isang gabi na umuwi ako, Nay, nagsakit ang ulo ko, pumikirot. Naku, pa, schedule ulit natin sa doktor si Nyanya. Nagsusugat na yung ulo niya. nung tinignan ko nga yun, nung gabi na yun, parang nakaramdam ako ng nagkulang ako dun sa mga anak ko. Ang nasambit ko na lang noon, Panginoon, bahala ka na po sa aking mga anak. Sige. Pa-schedule natin kagad para matignan kagad ang doktor. Ano kasi yun Wednesday na pinakita sa akin ni Sis Ja. Nung Thursday, nag-text sa akin si Sis Ja, pa, good news, uwi ka, tingnan mo yung ulo ni Nyanya. Pagtingin kong ganon, wala na siya. Wala na yung kulugon niya. Sabi ko, kumuha ang Diyos sa amin. Imposible yun
na mawala ng isang araw lang. Ngayon po kami nagmamanggagawa po kami ni Sis Ja. Pareho po kami inkargado sa mga lokal. 3 po ang anak ko, kaalib na po sila. Yung panganay ko, LKD coordinator siya, blood donors coordinator. Tapos yung aking pangalawa na lalaki, KNC worker. Tapos yung aking bunso, inukwento nga po sa inyo, nagkaroon siya ng sakit. Nagle-level 1 po siya. Salamat sa Diyos, una sa lahat, na natawag po kami. At salamat po sa Diyos dahil kay Brad Eli, nakilala po namin yung totoong Diyos na mahabagin. Salamat kay Kuya dahil sa laging pag-alala kay Brad Eli. At salamat po sa Diyos sa tungkulin ding ipinagkatiwala sa amin. Naway ingatan po sila ng Panginoon. Mahirap mawalan ng mga leader na sa Diyos. Ako po si kapatid na Alvin Dumasig at ito ang istorya ng aking pananampalataya.